Bawat araw, tayo'y humaharap sa mga nangyayari sa lipunan. Mga pangyayari na nakakaapekto sa ating lahat. Mga pangyayari na kailangan tayong makialam. Kaya nabuo ang programang ito, Issue 101. Tumatalakay sa mga issue ng ating lipunan. Mga issue na dapat nating pakialaman. Mga issue na may malaking kaugnayan sa ating kapaligiran. At mga issue na may kaugnayan sa ating gobyerno. Issue 101. Narito ang inyong tagapagsalita. Issue 101. Your with Senior Simo. Senior Simo. Senior Simo. Issue 101. Luzon, Visayas at Mindanao. Buong bansa, buong Pilipinas, buong mundo na may Pilipino. Welcome sa isa na namang episode ng ating palatutunan ng 101. araw ngayon na Martes sa 17 ng Hunyo taong 2025, June 17, 2025. Ito po muli ang inyong lingkod na si na ating pong tatalakayan sa episode na ito, mga kaesyo, mga nagpakilalang human rights advocates. Selected ang pagkilala ng Karapatang Pantao. Dahil sa petisyon ay sinampa ng depensa ni Tatay Digong para pansamantalang makalaya siya. Mga fake human rights advocates, take note mga kaesyo, mga fake human rights advocates, nagsisigaw na walang karapatang pantao ang dating pangulo. Abay, nako! Yan po ang ating pag-usapan dito sa ating palatutunan ng Issue 101. Pero bago po natin umpisa na ang ating talakayan, huwag po kalimutan na mag-like sa video na to. I-click niyo po ang subscribe button at ang notification bell sana all para kayo po ay mapapalhanan kung sakasakaling tayo may live stream katulad nito. At huwag po din ninyong kalimutan i-follow niyo po at like ang ating Sinyo Simon 101 Facebook fan page at ang ating X, TikTok at maging Instagram para po masuportahan po ninyo ang ating mga videong i-upload. And one thing mga guys, pwede po kayo mag-isali sa ating group page na ginawa. Hanapin nyo lang mga guys, mga ka-issue sa Issue 101. I-search nyo lang po sa inyong Facebook account, mga ka-issue sa Issue 101. Doon pwede po kayo makapaglahad, makapag-post kung ano man ang gusto ninyong tatalakayin din natin sa susunod natin na mga episode. Pwede po kayo mag-isali sa ating group page mga ka-issue. Kaya tumpisahan na po natin ang ating talakayan dito sa ating palatuntunan ng kasama pong yung lingkod na si Senior Simo. Issue 101. Senior Simo. Alright mga ka-issue, welcome back. So, kung napanood nyo po ang ating previous episode ng Issue 101 Live, doon atin pong tinatalakay ang mga importanteng bahagi ng petisyon na ginawa ng depensa sa pamamagitan po ni Attorney Kaufman, mga ka-issue, tungkol sa kanilang application o petisyon para pansamantalang bigyan ng kalayaan ang dating Pangulo o si Tatay Digong. Pero sa episode natin ngayon mga ka-issue, atin pong pag-usapan itong mga nagtawag sa kanilang sariling mga human rights advocates, human rights lawyers mga ka-issue. Pero sa totoo niyan mga ka-issue ay selective human rights ang kanila pong mga ginagawa o ang kanilang mga advokasya. Bakit po mga ka-issue? Dahil noong kasagsagan ng drug war, marami pong mga biktima ng mga durugista, marami po mga biktima ng mga gumagamit ng illegal na droga. Pero itong mga human rights advocates na to mga ka-issue ay tahimik po sila at wala po silang imik tungkol sa mga nabiktima mga ka-issue na mga inosente mga ka-issue. So ito mga ka-issue, dito unahin natin itong nagpakilalang
human rights lawyer na galing ng National Union for People or People's Lawyer. People's Lawyers ba ito mga ganyan? Or Philippine Lawyers ba ito? Basta NUPL mga kaesyo. Ito, si Ted Filon na lang ang ating bigyan ng pagkakataong ipakilala itong peke na human rights advocate na ito mga kaesyo. Ating pong kausapin si Attorney Nery Colmenares. So ito mga kaesyo ay si Attorney Nery Colmenares. Attorney Nery, magandang umaga po. Ay, magandang umaga, Ted, DJ Chacha at sa lahat po ng viewers ninyo. Good morning po. Opo, nagulat ang marami dito ho sa sinasabi ng statement po na balita na nakuha po ng media na sinasabi daw po ng abogado nitong si dating Pangulong Duterte, Nicolas Kaufman, na hindi daw po nag-post ng objection ang prosecution dito po sa request ni dating Pangulong Duterte na siya habang hindi pa po nagsisimula ang paglilitis ay hayaan muna na manatili sa isang bansa na papayag na doon siya muna habang wala pa po ang trial dahil sa kanyang edad at dahil daw po sa mga pangako na maaari niyang tupden kung papayag nga po ang court. Ano po reaksyon dito ninyo? Una muna, Ted. Okay mga kaesyo, dahil pinag-usapan na natin yan sa previous episode, so hindi ko na lang po ipaliwanag sa inyo uli. Panoorin nyo na lang yung nakaraang video natin, nakaraang live at doon mga kaesyo ay itinalakay natin itong sinasabi dito ni Ted Filon mga kaesyo. Ted, may proseso pa yan. Hintayin pa siyempre yung comment ng prosecutor at desisyon ng pre-trial chamber at magko-consult kami with the victims kung paano namin maipaabot doon sa... Okay. Number 1 mga kaesyo, itong si Nery Colmenares, Council for Victims daw ito, National Union of People's Lawyers daw. Pero itong NUPL para po sa kaalaman po ng lahat ay front ng CPPA, NPA, NDF. Mga kaesyo. So again, itong National Union of People's Lawyers ay konektado po bilang front ng CPPA, NPA, NDF. So dito mga kaesyo, sinabi ni Attorney Nery Colmenares na mayroon pang magiging proseso. So, atras natin ng kaunti. At desisyon ng pre-trial chamber at magko-consult kami with the victims kung paano namin maipaabot doon sa pre-trial chamber yung oposisyon namin sa ganitong kahilingan. So, there are 3 points. Una muna, ang sabi ng defense, meron silang application at hindi daw nag-oppose ang prosecutor na pumalit doon sa on-leave na prosecutor sa ganitong panukala nila. Basta sundin yung obligasyon sa Annex A allegation. Kung totoo man yan, ang problema dyan, kaagad Ted, hindi tinanggap yan ng defense kasi nag-submit sila ng another set of obligations sa Annex B. Nasabi doon sa, hindi natin nakita kung anong Annex B. Na nag-submit sila na si Hindi niya nakita kung ano ang Annex B, pero ngaw-ngaw siya mga kaesyo. Ito kasi ang problema nito mga anti-Duterte na kahit mga abogado na kahit sabi nila mga matatalino daw ang mga to mga kaesyo. Pero pag magsalita kasi sila sa lungat o kontra sa mga Duterte mga kaesyo, kontra sa kung ano man ang sentimento ng karamihan ng taong bayan ng mga Pilipino mga kaesyo, lumalabas ang kanilang katangahan, ang kanilang kabubuhan. Ito lang po ang napuna ko. No, para po sa mga nanonood sa atin dito. Ito po kasi ang mga napuna ko. Pag ang ganito kasing mga taong to, itong mga abogado na kahit sabi nila napakatalino ng mga abogadong ito mga kaesyo ay lumalabas ang kanilang katangahan at kabubuhan kung pag-uusapan ang mga Duterte. Dahil alam naman po natin na kung ano ang sentimento ng karamihan ng mga Pilipino na sumusuporta sa kung ano man ang ginagawa ng mga Duterte. Dahil nakikita po natin kung paano namuno ang dating Pangulong Duterte na si Tatay Digong, paano siya namuno sa ating bayan. So pag magsalita kasi ang mga to mga kaesyo, talagang makikita natin. Ay, saan ba to? President Duterte hindi tatakas at pangalawa, hindi niya i-endanger ang investigation at hindi intimidate ang witnesses, mga lawyers, etc. So, para sa amin, Ted, at susundin niya ang mga utos ng korte, no? Pangatlo. Wala nga naman. Nasa kondisyon yan eh. Sa amin, Ted, hindi dapat paniwalaan ng ICC yun. Kasi una, hindi daw dapat paniwalaan ng ICC yun.
Sige, pakinggan natin si Attorney Nery Colmenares, mga ka-issue. Hindi niya utos ng court. Si President Duterte, track record niya na talaga yan, Ted. Marami siyang pinangako na hindi niya tinutupad. Stupid. Di ba, mga ka-issue? How stupid? Sabi niya na maraming pinangako na hindi niya natupad. How stupid is this lawyer of the CPP, NPA, NDF, Front National Union People's Lawyers, mga ka-issue? Hindi niya ba alam? This is a legal process. And then, doon, si Tatay Digong, pansamantalang titira sa bansa na kung saan kukupin siya, pansamantala, habang lilitisin ang kaso niya. And it will be doon sa atin pong pinag-aralan sa previous episode natin, mga ka-issue, at kukunin lang po ko po ng sandali para po klaro ang ating diskusyon, ha. Saan ba yun? Sandali lang, mga ka-issue. Buksan ko lang yung link na kung saan nakalagay doon saan ba ito? Ito. Sandali lang, mga ka-issue. Sandali lang. Okay. Ito, ha. Dito sa petisyon na sinumiti ng depensa ni Attorney Kaufman, na kung saan ang bansa na kukupkup sa kanya ay, of course, babantayan po siya. Mayroong mga kondisyon na nakalagay. Alangan naman na lalabag ang dating Pangulo dito sa kondisyon na to, mga ka-issue, na wala siya sa sarili niyang bayan, wala siya sa sarili niyang bansa, ang dali-dali niyang ibalik doon sa kulungan sa deheg kung sakasakali. So parang sa tingin kasi nitong mga katulad ni Attorney Nery Colmenares, mga ka-issue, mga tanga ang taong bayan, mga tanga tayo. Sasabihin niya ngayon, bukas iba gagawin niya. Kaya hindi dapat mapagkatiwalaan ng ICC ang pangako obligasyon na pipirmahan niya. Pangalawa, kayang-kaya niya, Ted, i-endanger ang investigation. Ngayon, yung pag-intimidate ng witnesses, Ted, kaya niyang gawin yun at lalong mag-escalate yun ang mga atake sa witnesses. Grabe, no? Speculation, kayang-kaya daw. Taong bayan, narinig nyo ba ang pananalita ng isang kasapi ng CPP, NPA, NDF Front na National Union of People's Lawyers? Di ba sila din yung nag-introduce kay Bikoy? Natatandaan nyo pa, mga ka-issue? Itong inyo PL din. Itong organisasyon ni Colmenares ng bayan, na obvious, mga ka-issue. At sa counsel nito, sa mga lawyers nito, pag nakalaya na siya, Ted. So, para sa amin, it is really unbelievable para sa ICC. Dapat napaniwalaan siya, lalo na yung issue ng escape. Ted, pag may trial, halimbawa, kasi hindi ibig sabihin may interim release ka tapos na yung trial mo. No. It still has to go undergo confirmation of charges, and once confirmed, may trial. Pag may trial, Ted, I don't see any evidence na kayang ipresenta ni President Duterte sa trial to say na wala siyang pinalaman sa EJK. Kaya ang strategy talaga nila, hindi dapat umabot sa trial ito. Kaya sila... Grabe, no? Binubobo tayo ni Attorney Nery Colmenares. Pero dito naman tayo sa isa, mga ka-issue. Ito si Butuyan din na nagpakilala daw ang abogado ng ICC. Pero sa totoo diyan, mga ka-issue, hindi pala ito kinikilala o baka hindi din kilala ito ng ICC, mga ka-issue. Ito. First in the news, former President Rodrigo Duterte has formally appealed to the International Criminal Court for interim release to an undisclosed country. Duterte's lawyer Nicholas Kaufman said the specific government has expressed advance and principled agreement to receive Duterte during Si accredited lawyer Attorney Joel Butuyan. Good morning. Thanks. his temporary release. Now let's talk to ICC accredited lawyer. Fake news to. 1PH.
Hindi ICC accredited lawyer si Butuyan kahit isi-search pa natin mga ka-issue. Ha? That is a fake news. Si Butuyan ba? Tanungin natin si Google ha. Is Butuyan, Attorney Butuyan, an ICC accredited lawyer? Ay, wala pala dito. Doon tayo sa chat GPT. Dahil ito si Butuyan mga kaesyo, sabi ni Attorney Kaufman, hindi ito kinilala ng ICC. Chat GPT. Tanungin natin si chat GPT mga ka-issue. Quiz me on what can I help you? Is Attorney Butuyan in the Philippines an ICC accredited? Tingnan natin kung makasagot ba dito si accredited pala. Ako pala ang mali. Si Conte pala yung hindi accredited. At least umaamin tayo. Yes, Attorney Joel Ruiz Butuyan is an accredited lawyer. He is one of only 5 Filipino lawyers authorized to represent. One of 5. Sino yung iba? Who are the other 5 lawyers? Filipino lawyers accredited by the ICC. Andres Chua at si Harry Roque. Okay, sige. Sige, admitted. I stand corrected by ChatGPT. Amin naman tayo mga kaisyo pag magkamali. Hindi katulad ng USIC ng PCO na kahit mali-mali ang kanyang mga sinasabi mga kaisyo, ayaw pang umamin. Sige. Atin na lang pong tanggapin yan. Attorney Joel Butuyan, good morning. Thanks for joining us today. Good morning, Angelo and Angela. Thanks for having me. Right. So, the Duterte camp claim po na may request po sila nga tungkol nga dito sa interim release and sabi daw po nila may non-opposition ang prosecution. Do you have information regarding this? At tama po ba yun within the bounds of the rule na hindi na lang kakausapin din yung mga nagsampa ng kaso regarding this interim release? I think mali yung phrasing nila na the prosecution has already agreed to the interim release of the former president. No, the correct phrasing should be the prosecution will agree if certain conditions are met. No, kasi merong mga conditions that the defense. Pero sabi dito mga kaisyo dito na nagkausap sila, no? The government, ito, inter-pares discussions on interim release commenced between counsel and chief prosecutor. Interim release. So, nagkausap sila. So then, since chief prosecutor's leave of absence, dahil itong chief prosecutor na si ano tawag yung? Karim? Basta? The prosecution has confirmed its non-opposition to interim release. Non-opposition to interim release, mga ka-issue. As admitted or imposed by the prosecution, although those conditions are redacted, kumbaga confidential, so they're not available publicly. Right. Okay, meron ba tayong attorney precedent before na similar sa case ni former President Duterte, also in the ICC, na pinayagan ang interim release pending an agreement from another country? Meron ng a few instances when the ICC granted an application or request for interim release. Pero yung alam ko, mga minor offenses lang na involved, yung tungkol sa violations on interference on the administration of justice, yung mga nakikialam sa mga witnesses, yung mga nagsusuhol, who bribe witnesses or who threaten witnesses, no? And in some of these instances, the country that accepted to host this interimly released accused
was Belgium. So ang number one sa suspecha ko, the country who would most probably ito mga agree to kaisyo, host Mr. Duterte would be Belgium. Ang sinasabi lang ni Butuyan dito ay posible na Belgium, pero mayroon ding sasabing iba na hindi daw sumang-ayon o tinanggap. So itong recipient state na to mga kaisyo na dito sa kanilang petisyon ay hindi ang Belgium. So yan mga kaisyo. Belgium. Okay. No? Because of its history, if its past history of accepting interimly released na kailangan mag-agree. At the same time, i-impose pa rin sa Team ni Pangulong former President Duterte na hindi naman siya flight risk. Number two, he does not pose any threat sa witnesses daw sa impeachment court in power that they still. Ang tugon nyo dito? alam mo tama yun, no? Is really a flight risk, no? Kasi from the very beginning, talagang he didn't recognize, no, the jurisdiction of the ICC. In fact, he withdrew the Philippines from its ICC. So ang argumento nitong si Butuyan ay naging flight risk or maging flight risk, flight meaning tatakas. Ang dating Pangulo si Tatay Digong dahil hindi kinilala noong administrasyon ni Tatay Digong ang ICC na tumiwalag nga tayo ang ating bansa sa ICC noong panahon niya. So ito ang kanyang argumento, which is very lame mga kaesyo kung atin pong tatanggapin ito. No, ito po ay mahinang argumento niya na kesyo hindi kinilala ng dating Pangulo sa panahon niya, sa kanyang administrasyon ng ICC, tumiwalag tayo sa ICC, kaya flight risk na kagad siya. Membership, no? Yeah. And he even threatened ICC officials if they came to the Philippines to investigate. And during his arrest, he even threatened the arresting officer, now General Torres. Sinabi niyang malilintikan ka or something to that effect sa mga anak ko, no? Or magbabayad ka sa mga anak ko. So talagang Hindi sa mga anak lang niya. For your information, Attorney Butuyan, malilintikan siya sa buong madla, sa buong Pilipino. Mapaloob man o labas ng bansa. Ayan lang sa kay Butuyan mga kaisyo. Dito na tayo kay Conte. Assistant Counsel Otro pa itong kabubuhan niya mga kaisyo. at Secretary General ng National Union of People's Lawyers, NCR. Ay... Magandang umaga si Attorney. Magandang umaga at iuuna ko na, correct, hindi member ng ICC ang Malaysia. Asia. sa Asia ba, anong member ng ICC na lang? Did you know? Forward na Sa lang. korte na pakawalan siya sa the Netherlands at i-detain siya sa isang bansa na hindi pinangalanan pero dapat miyembro ng ICC. Anong masasabi po ng prosecution o ng kampo po ninyo? Kasi hindi, member ba kayo ng prosecution nun, Attorney? O Hindi, di ba? Victims. Hindi nga recognized, di ba? Pinakita natin sa inyo kanina mga kaesyo kung sino ang mga recognized lawyers. Si Butuyan lang, Andres Chua, Marohom Salik at si Attorney Harry Roque. Additionally, Attorney Maria Cristina Conte, Secretary General of NUPL, yan, front, is the only Filipino included in the ICC list of assistant to counsel while not accredited to practice as counsel. Kita nyo mga kaesyo, palakihin lang natin ng kaunti, baka hindi nyo nabasa. Anong reaksyon ng mga biktima sa hirit ng dating Pangulong Duterte? Naku, madaling araw, ang hirap manggising. Pero, sakto nga, kagabi kasi merong forum or discussion sa People's Academy tungkol sa ICC. Kakarap midnight sa atin, aralin yung isang potential interim release noon. Pero simulat sa poll, ayaw nila, hindi sila pabor sa special treatment kay Duterte. Special treatment daw. Grabe, no? Grabe, kabubo. Pero ang magdi-decide nun, yung prosecution kung i-oppose o hindi. Para I saw your tweet, may pinost ka sa X, na apparently, yung ICC prosecutor, hindi niya i-oppose. Tama ba yun? Oo kaya yun. Kaya ipong kubal specific request. So ayon sa specific request, hindi siya humihingi ng, dati sabi namin baka uuwi para magtrabaho, mag-mayor. Pero hindi ngayon sinasabi niya, humanitarian grounds, So kita kasi dito mga kaesyo na wala talagang alam itong mga katulad ni Conte. Yung isa si Butuyan,
Parang analysis lang yung sa kanya, opinion. Pero in terms of details mga ka-issue of the information, wala talagang alam itong mga taga-inyo PL, front ng CPP, NPA, NDF na mga abogado. Tanda na siya, tapos blank, blank, blank. Palagay ko mga sakit. At ito na yung claim. Blank pang mga redacted mga ka-issue. Sinabi niya sa defense. Kaya sabi ko, naku, pwedeng bluff din ito. Huwag tayong paluloko. Pero bakit mo ilalagay sa isang bansa na nasasalo sa kanya? Ganun ba? Pag-uusap na sila. Oo, kaya yung pag-uusap naman nila, naintindihan namin, meron talaga. At ang kalakhan nun ay pag-uusap tungkol sa evidence. So, palitan ng ebidensya. Pero yung kumaga na under the table din itong interim release, naku. Under the table daw ang interim release. Parang sinabi niya na ang ICC ay hindi kapanipaniwala o kapagpatiwalaan mga ka-issue. Otro pala itong si Conti. Pero yung mga biktima ba ay walang say doon? Ibig sabihin, hindi pa sila pwedeng pumunta din sa court at sabihin, we oppose? Or trabaho yun ng prosecutor? Depende yan sa court kung paano nila i-appreciate. Kasi ako, ang worry ko, yung blank, blank, blank. So, matanda na siya, tapos blank, blank, blank. Yung kung sakit yun at urgent, ay maaaring magpa siya according to the merits, yung court. Kasi urgent eh. Ano yung blank, blank, blank na sinasabi mo? Parang redacted? Redacted, sorry. Oo, redacted. Okay. Redacted. Heavily redacted itong version. Grabe, no? Talagang masasabi mong may ewan natin sa utak itong si Conti. Na nakita natin. Hindi natin alam yung ground, hindi natin alam kung ano yung estado, yung state na patanggap sa kanya. Hindi natin alam yung conditions. Kaya parang medyo nangangabading kami sa dilim, pero ang klaro, meron. Pero may hearing pa ba doon? Di ba may motion? Ano po? Yan ba idadaan pa sa hearing o antemano magdi-decide na yung ICC court? Bihira na yung hearing dito sa ICC court eh. Kasi, kumbaga, hindi katulad sa atin na, argue, kabila argue. Sa kanila, pwede silang magpasya ng ayon lang dun sa mga sinasabi, lalo na kung urgent. Kaya nga, bulok, ICC, bulok. So, kita nyo mga ka-issue ha? Ang gusto ko lang pong pansinin ninyo na mapuna ninyo itong sistema ng ICC bulok at itong mga nagtataguyod na doon isalang, doon i-trial, doon kasuhan sa ICC si Tatay Digong. Dahil ang mga ka-issue ay nagpakilalang mga human rights advocates. Pero kitang-kita po naman ninyo na kahit na matanda na yung tao, matanda na yung mama, matanda na si Tatay Digong, ayaw pa rin nilang tantanan o kaya ay kasuhan na lang nila dito sa sariling bansa natin so that at least narito siya at humarap sa korte ng nagkakaintindihan tayo dito mismo sa ating sariling bansa. Pero ito mga human rights advocates na yung dalawang pinakilala natin, Secretary General ng NUPL, yung isa ay si Nery Colmenares. Ano bang Nery hindi nakalagay dito. Si Nery Colmenares otro po rin na front ng CPP, NPA, NDF na NUPL mga ka-issue. Otro rin na yun nagpakilalang human rights pero peke or human rights advocate pero peke din pala mga ka-issue. Issue 101. So hanggang dyan lang po muna tayo dito sa ating palatutunan ng Issue 101. Sa susunod natin na episode mga ka-issue, atin pong talakayin ulit tungkol sa impeachment at iba pang mga talakayan. Lalo na yung sinabi ni Anti-Unclear Castro mga ka-issue na yung AI na shinare ni Bato, ni Senator Bato mga ka-issue. Atin din yung pag-usapan. Pero anyway mga ka-issue, hanggang dyan lang po muna tayo dito sa ating palatutunan ng kasama po ang inyong lingkod na si Pansamantala po muna akong mamaalam. Tandaan mas lamang ang may alam. Bye-bye! At yan ang Issue 101. Ang hilin natin sa mga kinaukulan ay umaksyon. Hanggang sa susunod,
Maraming salamat sa inyong pagsubaybay.